High school years that we met, we used to be good friends. Turns to be a best friend, not a lover yet. I heard all your rants, especially when we reached college. We both talk nursing because we both want to take care of sick people. I was planning back then to become a doctor. 13 years of friendship is the best thing I received from you. Di na ako nag-attempt to make any move sa mga ibang babae. Kasi plano ko na during our graduation, I will ask permission na pwede bang manligaw sa'yo. Cause you're the most precious girl I only see. You always make me happy kahit sobrang stress na. There are times that I want to give up, but you always lift me up, and I will do the same thing. Vice versa. You always asking me kung bakit wala pa akong jowa. Wala ka rin jowa nun eh. I treated you like a fragile thing. You used to say na, Bal, what if tayo na lang no? Wala ka rin namang nililigawan. Wala rin naniligaw sa akin. Sabay tawa. But I know we're both immature back then, Bal. I answered, Bal, love is not a joke. Isa pa, busy tayo. What if maghiwalay tayo? Paano na ang friendship natin? Sasagot ka rin ng, ayoko ng ganun, Bal. Ganito, pag nakatapos na tayo, kung wala pa rin, edi tayo na lang. I had a fear of what you've said, but still, I said, okay, agree, with a big smile. 4th year college, Bal, may nanligaw sa'yo. I saw your eyes kung paano kakiligin. He's good. Gwapo naman, pero alam mo, Bal, na mas gwapo ako. I did a background check to that guy. We have almost the same personality. Mabait, and kitang-kita na gentleman and caring. Ganoon naman siguro kung bago pa, diba? Lamang lang siguro ako sa talino. And finally, you said yes. And ako, naghihintay kung kailan kayo maghihiwalay. Bitter eh. You look so happy every time na magkasama kayo. When we are together naman, siya lagi ang bukang bibig mo, kaya minsan I feel irritated. Tayo nga magkasama, pero isip mo siya. How sad, Bal, na nakakaramdam ako ng ganon. Which is not good. I'm trying to support you with your boyfriend, pero I already feel the pain. Wishing someday na babalik ka sa akin. Babalik yung dating tayo. Pero kahit naman may jowa ka na, kung mag-aaway kayo, sa akin ka tatakbo. Dumating yung time na nag-cheat siya sa'yo. Ramdam ko yung sakit mo, Bal. Di na rants ang naririnig ko, kundi mga iyak mo. And I hate seeing you crying, Bal. My shoulders are wide open for you to cry. Minsan nga sinusuntok-suntok mo pa nga ako eh. Kasi di mo na kaya yung sakit. Pero hinahayaan lang kita. Kasi I'm trying to adapt your pain. Kung pwede ko lang talaga kunin yung sakit, Bal, ginawa ko na. Munti ka nang di makapag-graduate nun. But I left you up. Ginawa ko lahat para lang maibalik yung nakilala kong Bal. You did, Bal. You moved forward. You survived from your first heartbreak to that guy. During our graduation, di natuloy ang plano ko, Bal, na mag-confess sa'yo. Kasi di mo pa kailangan ng lover nun. All you want is a friend that one call away. You know I'm always available. Malakas ka kasi sa akin eh. We both passed the board exam.
and got our license. Ang saya natin nun. Hindi na muna ako nag-proceed. Gusto ko munang mag-work kasama ka. We both hired in the same hospital, the same station. Pinagkamalan pa tayo na magjowa. Sana nga totoo. I was planning na mag-dinner tayo together and doon magko-confess na ako. But you just texted me na di ka makakapunta kasi something emergency came up. So it's okay. Straight duty tayo kaya wala pa akong time na i-pursue yung dinner. At dumating na yung time na kinatatakutan ko. Someone invited you to have dinner. Naunahan na naman ako, Bal. Nurse din siya. Mabilis kang nahulog sa kanya. Kasi naman perfect guy din naman. Sabi mo pa na napaka-sincere niya sa'yo. Na nako, ito hoping na darating yung time na ako naman, Bal. Ako naman ang manliligaw sa'yo. Kumakapit ako dyan, Bal eh. Kasi naniniwala ako na kahit ilang tao pa yung darating sa'yo, kung tayo talaga. Bal, mahal na mahal kita. Pero yung pinakasakit na part, Bal, saka ko pa nasabi yung totoong nararamdaman ko sa'yo na ikakasal ka na. Kasi wala nang pag-asa na mababawi kita. Ito yung pinakasakit na mali na ginawa ko, Bal. Mali ako sa part na hindi ko man lang sinubukan. Kasi naman, Bal, 13 years of friendship. 13 years ko din tinago yung pagmamahal ko sa'yo. Napapangunahan ako ng takot ko. Pero kahit naman na ikakasal ka na, best friend pa rin kita. Hayaan mo lang ako na mahalin ka. Hayaan mo ako hanggat magsawa at kusa na akong mapagod na mahalin ka. Ito yung bagay na pinakasakit na bibitawan ko, Bal. Di ko man mapigilang maluha when I saw you wearing a white gown and walking the aisle. Ang sakit pa rin din pala, Bal, pero wala na akong magagawa. Naghihintay na yung guro mo. Pinapaubaya na kita sa kanya, Bal. Kasi kitang-kita ko din na mahal ka niya. At ramdam ko na di kanya sasaktan. Always remember, Bal, na mahal kita. Lagi lang ako nandito kung kailangan mo ng kaibigan. Di ako mawawala. Pero baka kasi meron pang isang ikaw, Bal. Di bali na. Maghihintay na lang ako kung kailan ibibigay yung taong para sa akin. Nauna ka lang, Bal. To be honest, I am crying while typing my story here. I was inspired by a new released song of Moira na Paubaya. Lalaki po ako pero naiiyak po ako kasi sobrang natamaan po ako sa song. And nag-resign po ako sa work to pursue my medical profession. Ang si Bal naman ay masaya na sa bago niyang buhay. I am genuinely happy for them. Masaya na ako kung makita ko siyang masaya. I will always love you, Bal, kahit hindi naging tayo.